Ang recipe natin ngayon ay egg with potato and tomato combination na para din siyang omelette, guys. Welcome to my channel. I'm Doren Bacani. Thank you for visiting my channel, Stay Inspired PH. Yan, guys, ang ating mga sangkap. Yan, may itlog, patatas, ayan. Hiwain na natin yung patatas ng maliliit na cubes. Ayan. After ng patatas, yung kamatis natin ay hiwain natin yan ng pabilog. Ayan, guys. Pabilog lang siya. Gawa-gawa lang tayo ng and then yung ating sibuyas, hiwain din natin ng pabilog. Yan, guys. Ayan yung recipe na namin to. Ayan, meron tayong onion leaves. Yan, hiwain lang natin ng maliliit, guys. And then, yan, ipiprito muna natin ang ating mga patatas hanggang sa maging golden brown. And then, yung egg natin na 3. So, imimix natin dyan yung ibang mga sangkap. Ayan. Crack muna natin yung 3 itlog. Yan, guys. And then, lagyan natin ng paminta, seasoning, paborito ko, magic sarap. Yan. And then, lagyan din natin yan ng asin, guys. Asin. Yan, para malasa po siya. Yan, handa na nating iprito. So, luto na yung initial cooking natin kanina sa potato. Ngayon naman, igigisa na natin yung sibuyas. Yan, guys. Sibuyas lang, guys. Wala siyang garlic. Sibuyas and then yung patatas. Ayan. Mix lang natin yan, guys. Ayan. Lagay na yung dahon ng onion. So, binawasan na natin dyan, guys, yung mga patatas. Dahil 3 lang yung egg natin. Sobrang dami nun kung ilalagay lang na, lahat natin yung ating potato. Kaya, binawasan natin. Mga 2 potato, okay na. Ayan, guys. Lagay na natin yung kamatis. Gusto ko kasi, guys, kahit hindi masyadong luto yung kamatis yan. Naka-toppings lang siya, guys. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo mas luto yung kamatis. Ayan. I-toppings lang natin yan na parang palaman sa egg natin. Ayan, budburan ulit ng dahon ng onion. Ayan, i-flip na natin yan, guys. Ayan. Flip natin ng hati and then i-flip natin ulit. Ayan. Although hindi siya perfect, guys. Pasensya na. Ayan. And then i-cover natin at lutuin lang yan ng mga 1 minute with low heat, guys. Ayan po, luto na ang ating egg omelette na may patatas at kamatis. Ayan, guys, kakaibang omelette natin yan. Own version natin yan, guys. Tikman nyo ang sarap niya, guys. Promise. Ayan.
Ayan, binudburan na ng mga mga design natin. Oh, guys, tingnan nyo naman. Ang sarap. Sa itsura pa lang, ang sarap-sarap niya na. Kaya try nyo na yan, guys. Ayan, tikiman time na po. Ayan, hanggang dyan na lang po. Don't forget to subscribe.